Magaling kang kupal ka. Uy, ako yung amigo. Puting mo kayo, bro. Asa kayong tripan niya eh. Brad, asa pa daw mo orang puting ay. Siyempre, ulitaw man. Yay. Oh? Pagdaan na yung plano ay. Ulitaw. Magaling kang kupal ka. Tama-tama, imo man naghihinuan imong gitar. Ano dahil? Siyempre, gamito na ito na ron. Ano yung apog tayo eh. Asa mo to? Patabang ko nino, Brad. Bisita siguro kayo. Nakoy na ibuga nito, Brad ba? Yikes! Ay, Brad. Yan. Anak, Brad, oh. Ano? Up! Kakakura! Wala. Bata kayo. Wala, pero kan lagi, kakakura lagi. Mula ka ron. Ano ito dali, Brad? Kay, siyempre, kailangan tag-alalay, no? Magaling kang kupal ka. Tama kayo mag-ilimpiyuhan ba? Ilimpiyuhan yung gitar ba? Kayo. Ulitaw, good ta. Ay, laman niya. Ay. Sige. Ulitaw ba? Sige. Walang sana ko niya. Masa may itong katahon ka ron? Tapang mo kay... Siyempre, di mong good tayo na singer ta. Ikaw may singer man ka. Magaling kang kupal ka. Ilaw. Anak. Madilim. Suktong ka ko, anak, Brad. Labi man, di. Hapon lang. Suktong ka ko, anak, Brad. Suktong, lagi. Ay, basig na pala sa mangho dito dahil, di. Mapil ta. Suktong ka ko, anak, Brad. Suktong lagi. Ay, informal ako ba? Basta yung magkanta. Oh, dapat. Ako na gitar. Oh? Basta lang. Grabe. Orang kuan ba? Orang si Justigan. Sige. Practice na lang, Oh. practice. Para matag-practice. Sige. Matulad ta? Okay. Medyo, nagkakagi ba? Sige, tara. Saya sa purmaan ni ba? Suktong kita ni no? Sigurado na. Mabuligo. Ay. Labang ikan. Suktong lagi na anak. Suktong ko rin. Gawin! Hapita yung ipakran mo eh! Ikaw, Brad! Grabe, pero malasa. Hapita yung ipakran mo eh! Uwian man! Sige lang, kinanap na pala eh. Pero madayon na yun. Dapon! Sige lang! Tara! May tao, Brad? Taas ka? 1, 2, 3. Magaling kang kupal ka. Sa gabing madilim, may toast, may shoulder, may head, may toast, Sama na. may shoulder, may head, may toast, may head. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang hinamahal ko? Yaga! Ako na Ano rin na? Bumalik na.